Yumayaman talaga ang Pilipinas, mga kaistorya, umuunlad po tayo. Dahil po yan sa namumuliti ka po si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Abay, di ka lang, Juan Istoryador, para namang nakakagulat yata, nakakapagtaka yung sinabi mo na. Kaya umuunlad, kaya yumayaman ang Pilipinas, eh kasi namumuliti ka si PBBM. Ay, di ka lang po, ipaliwanag natin. Kasi po, Ah, dati nang sinabi ni PBB, ito na panood ko ito eh, nung panahon pa ng pangangampanya eh. Sinabi niya na ang uh, pamumulitika daw ng mga Marcos ay sa pamamagitan daw po ng performance. Ibig sabihin mga kaistorya, ito pong pag-unlad ng Pilipinas na yumayaman ang ekonomiya ng Pilipinas, ay yan po ay resulta po ng performance o sistema ng pamumulitika ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Isipin po ninyo. 2 trillion dollars economy ang Pilipinas sa papasok po na dekada. Napakagandang ano niyan mga ha. Forecast po ng kilalang entity sa mundo. Ha? Marami po akong ipapakita sa inyo na mga referensya ngayon, mga kaistorya, na magbibigay po ng patunay sa mga sinasabi po natin. Sus, so, papasok na naman malamang mga kaistorya ito, mga papaitan. Nasa na naman yung 20 pesos na bigas? <laughs> alam na natin yan. Hindi namin maramdaman. so alam na namin yan. Asa na yung 7 pesos ni Duterte? Wala naman din. <laughs> mas mababa, mas mababa nga yung 7 pesos na pinangako ni Duterte. Sinabi niya, yung target niya sa nung kanyang isa sa kanyang sona eh si PBB, hindi naman yun nangako yun ang goal ng pangulo ha? 20 pesos at least mas mataas nga eh 20 pesos eh kay Duterte 7 pesos <laughs> nangyari ba <laughs> yung kay Duterte hindi <laughs> ang mahal malika ng bilihin 60 pesos ng bigas ha eh bakit kay Duterte umabot ng 80 pesos ang bigas hindi nila nasisilip. <laughs> Nakakamis din ito mga papaitan, ano? Pampasaya rin ang buhay natin, no? <laughs> Paki-share at paki-like mga istorya Ha? Ah, anong sabi dito? Philippines can soar to become 2 trillion dollars economy, says World Economic Forum. Wow, ganda naman ng sinasabi dito. Pakishare naman po at uh, pakilike. Mga kaistorya, no? malaman ng ating mga kababayan ang uh, magandang uh, balita po na ito. Tapos dito pa sa isa. Google cites amazing growth of the uh, Philippines economy under Marcos Admin. Ayan nga yung performance po ni PBBM na sinasabi ko kanina. Ito pa, The Philippines growth to stay stronger for longer in 2024. Sabi daw po ng mga ekonomista, wow naman. Sarap pakinggan, no. Philippines is most improved in latest list world happiest countries. Aba. Eh kung sa akin lang eh ako satisfied ako eh. Masaya ako dito sa bansa natin sa nangyayari ngayon eh bagaman na uh, may bahaging nalulungkot eh kasi sa kabila ng magandang ginagawa ng administrasyon, eh, sinusubukan pabagsakin at sirain. Ano po? Ano pa? Ha? Sinasabi dito, eh. ang inquiry na nasaan ka na? Marcos European Tour Investment Diplomatic Wins for Philippines. Ang gaganda ng mga balita. Ano mga ka history isa-isahin natin, abay pakishare po at pakilike mga kaistorya, malaman ng ating mga kababayan. Sa pamamagitan kasi nito, mga kaistorya, tataplakin natin ng katotohanan yung mga naninirang puri. Kasi sabi nga, ano't ano man ang gawin nilang pagtatakip, ha? sisingaw at sisingaw ika yung totoo. Kahit pagtakpan nila to, dahil ito po ay katotohanan. Wala silang magagawa, malalaman at malalaman ito nang taong bayan. So magtulungan po tayo mga kaistorya na iparating po sa ating mga kababayan ang uh, katutuhanan katotohanan na ito. Iyak ang mga, ay sigurado, magrarant na naman yan. Naku, sigurado yun mga kaistorya. Wala nang bago ron, hindi na tayo din mga susurprise. <laughs> ah, ay salamat kaistorya na Coco Melon. shoutout sa mga kaloyal po na din dyan sa grupo po ng mga vloggers na tinatawag po na MSMA. Ano po? Okay, tuloy natin ha baba natin. Anong sabi dito? The Philippines can become a 2 trillion dollars economy in the next decade, comparable with the size of Canada, Italy, and Brazil. Today, isipin ninyo ikinukumpara na ang Pilipinas sa mga mauunlad na bansa na kagaya ng Canada at Italy. Ganyan ba dati? O asan yung ano dyan? Yung papaitan may lumitaw ba? Ganyan ba dati ang sinasabi ng uh, mga kilalang entity sa mundo at ng ibang bansa tungkol sa Pilipinas? Hindi. Nakilala tayo noon saan? AJK. <laughs> Doon po nakilala ang Pilipinas dati. ang <laughs> laki ng pagkakaiba, no? Tuloy! <laughs> If it could continue key reforms and sustain strong economic growth, the World Economic Forum said. E eh, kung magpapatuloy yung mga gandang reforma na ginagawa ng administrasyon, ang saklap lang yan, papaano kung yung susunod na presidente ng Pilipinas, pro-China. <laughs> Ingat! Mga storya. nananawagan tayo sa ating mga kababayan. Ingat po! Naging matalino ha! O eto, may parating na eleksyon sa May 2025, uh, midterm election. Ito na naman. May mga kababayan tayo nagsisisi na nagkamali na ibinuto na senador. Ito na naman tayo. Ingat-ingat, maging matalino. Ah, kilatisin ninyong mabuti kasi sabi nga, itong midterm election na ito, yan ay panahon ng pagtatanim ng mga kaalyado. Oh, paano na? Kung ang manalo dyan, dagdag na naman sa problema ng bansa, <laughs> sa halit na tumulong sa bansa natin eh. pumapabor sa China. Paano na? <laughs> Ako, may natataplak yata tayo. Pasensya na po. Freedom of speech lang. Ito lang, lang naman po ay aking opinion. Huwag <laughs> kayong magpapadala sa kakaunting halaga po ng pera. Ah, isan libo, dalawan libo, tatlong libo, liman libo. Ang senador ilang taong mauupo. Ilang milyon ang ginastos niya sa pangangampanya para lang halimbawa, hindi ko sinasabing mayroon kung sakali lang ha. Magkano ang ginastos niya sa pangangampanya kung sakaling bumili, namili ng buto? Lahat yan babawiin niyan pag upo niya sa kanyang pwesto. Hindi yan mamimili ng buto na lang at magtatrabaho. Milyon-milyon ang ginastos. Natural babawiin yun. Saan yun babawiin? Galing sa kaban ng bayan. O di sinong nadaya? Pilipino, taong bayan, kaya huwag kayong padaya. Maging matalino po kayo. <laughs> ha, Ang istorya, sunod. Anong sabi dito? We are uh, very bullish on the Philippines provided the, the reform to continue. I think that this can be, in the coming decade, a $2 trillion economy if there are further investment in education, infrastructure, and also able to draw on the great competence of the people of the Philippines. World Economic Forum President Boards Brandy told the press conference after the roundtable held at the Malacanang. Ah? Huh? Oh, may binanggit dyan eh. Investments. Yung charter change, pasok dyan. Naku, nangako ang mga senador. Marso daw po nila ilulusot. Yung charter change, yung uh, A uh, resolution of both houses number 6 uh, ba number 7 nila. Mm. Wala pa paano na. Tapos may bago na namang sinabi daw si Senate President na bago daw magsuna si... Ay, patras ng patras. Patras ng patras ang deadline. na unahan pa sila ng resolution of both houses po ng Congress. Nakapasa na sa third and final, final reading. Oh, ay eh, kung tatrabahonin talaga, mangyayari, may lulusot kung tatrabahunin. Ang tanong, tinatrabaho pa? Tinatrabaho ba? Ang sabi sa balita, napanood ko, eh, wala pa raw po yata ang schedule ng hearing para dun sa resolution of both houses na yun ng Senado. <laughs> ha! Ano na? Pilipinas. Only in the Philippines. Ah, kung gusto talaga nilang umunlad ang Pilipinas, abay na po, gawin nila kung ano ang nararapat. Di ba? Di ba mga kaistorya, gayahin nila si Pangulo, ayan ang pamulitika o umuunlad ang Pilipinas. Ayan, binabatikos nila. Nabiyahin ng biyahin si Pangulo. Di ba? Ayan ang resulta. Ayaw nila niyan. Gusto nila magbu magburo sa Malacanang si PBBM. Pag nagburo yon ang sasabihin nila, tamad yung presidente. E eh, wala nang papupuntahan ang presidente sa kanila. Bumiyahe, magtrabaho, manghikayat ng mga investor, sasabihin, biyahin ng biyahin. Na, Pagka hindi naman nagbiyahe, sasabihin, tamal. Lumakad pa kanan ang Pangulo, lumakad pa kaliwa, may masasabing kaya tama lang ang ginagawa ng Pangulo, hindi sila pinapansin. Bakit? Ay sayang lang ang panahon sa kanila. Diba? Mga ka-istorya, mm, tuloy, sa ibaba ba? Ha? Meron pa ba sa iba? Ito. If the projection of the WEF is realized, the Philippines could see its economy expand from its current size of about 380 billion dollars based on the latest government data. Ito po yung kasalo po yung, kung hindi ako GDP ang binabanggit dito, mga ka-istorya. Mula sa 380 billion dollars, tatalon po tayo ng 2 trillion dollars. Ang layo ng agwat, no? Ang layo ng agwat, mga ka-istorya. Naihahanay po tayo sa kwan. Canada at Italy yung Canada, magkano ba kwan ng Canada? Asan ah, ba yung kwan ko dito? Wait, nawala yata. Ha? Cold access. Nasa ano to, eh? pinakita ko ah, inano ko to kanina. Ipakita ko sa inyo. Ang ganda ng kuhan ng uh, sinasabi po ng mga eksperto tungkol sa Pilipinas. Ha? Tapos hindi tinitigilan ng pambabatikos, paninirang puri, nakapaw. Nako po. Ay lahi ng Pilipino, ganyan talaga. Nawala, guys. Gusto akong pag-anuhin. Uh, anuhin na ah, nasa 2 trillion dollars din po ang kwang ang GDP din po ng ano, mahigit 2 trillion dollars ang GDP po ng uh, Canada, no? Nakakalungkot lang pero hindi naman nila pwedeng ano, hindi nila mapagtatakpan to dahil katotohanan to, mga kaistorya, nga, oh, nandito tayo kanina. Oh, sa baba, separately, S&P Global Forecast, isa na naman tong entity ha, the Philippines to become one of the small club of economies in Asia Pacific, exceeding $1 trillion in size by 2023, joining mainland China, Japan, India, South Korea, Australia, Taiwan, and Indonesia. Oh, inihahanay tayo no, sa mga maunlad na bansa. No? In 2023, the local economy grew 5.6% easing from the 7.6% expansion in 2022 and falling below the Marcos administration's 6 to 7% growth target. Maganda pa rin yun, yung numero na yun. For 2025 until 2028, the Marcos administration said the economy could grow by 6.5 to 8%. Mataas yun. <laughs> Kala ninyo, malilit na numero pero pag pinag-usapan mo mga ka GDP, Malaki po yun. Brandy said, the Philippines has really shown how resilient it is in the face of headwinds. Ito pong headwinds na ito, iba't iba, sari-sari po itong mga hadlang sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya. Yung inflation, halimbawa, kagaya ng giyera sa uh, Ukraine at saka sa Israel-Hamas, no? pati na mga halimbawa, pandemya, nandyan din po mga kaistorya yung mga kalamidad. Marami pong faktor yan at home and abroad. This coupled with a sound fiscal policy of the government made the country more attractive to it. Dahil nga po yan, mga kaistorya, sa pulisiya ni PBBM. Mas mapapadali sana yan kung yung chacha, no? kaso binibigyan kasi, kasi nila ng hindi magandang kahulugan sa isipan ng taong bayang. yun daw po. Yung iba nga, abogado pa eh. Alam naman nilang mali, hindi totoo yung sinasabi nila, pero pinipilit nila. Bakit? Ay, eh, binibrainwash marahil. Ito, opinion ko lang. Sa tingin ko kasi yun eh. Binibrainwash ang taong bayan, pinapaniwala, na masama daw po yung charter change. Ha? Labas na sa usapin yung People's Initiative. Wala na yun ha. Wala yun. Charter change lang po. Yung charter change, ekonomiya lang naman yun eh. Ah, Para paluwagin lang po ang mga restrictions para sa mga foreign investors. Isa yun. Wala doon pinag-uusapan na gagawing Prime Minister's Speaker. Wala doon pinag-uusapan na mag -e extend ng termino si P. Wala eh. Pero ipinipilit po nitong mga iwang ko ba sa kanila? Kung saan nila hinuhugot yung mga kasinungalingan nila? Nakakalungkot lang dito sa Pilipinas dahil sa sobrang nga pong sobrang-sobrang kalayaan, sobrang-sobrang demokrasya, yung kalayaan ginagamit na sa mali. Huh? Punta ka ng Singapore, iwan ko lang sa'yo. Gawin mo yan pag hindi ka kinasuhan ng gobyerno dito sa Pilipinas, hindi ganun. Yun ang nakakalungkot, no? Yung sobrang-sobrang kalayaan, sobrang-sobrang demokrasya. Brandy also urged the government to get rid of unnecessary red tape and creating the right investment for future growth. nag He cited the growing foreign investor interest in the Philippines. Of course, There are also some geopolitical challenges that the region is faced with. Siguro yung sa West Philippines and tinutukoy, but it's also an opportunity for the Philippines to get increased investment, especially in the manufacturing area because there is diversification of the supply chain. Sa so, gaganda nun no, ang sinasabi, yan ang pamumuliti ka po, bias daw po ako. <laughs> Gusto mo siraan ko si PBBM para masabi mong patas ako? <laughs> Hello, di ko gagawin yun nami-miss <laughs> namin kayo akala ninyo <laughs> tawa lang ako sa kanya pinasaya niya tuloy ang gabi ko <laughs> Google Sites amazing growth of Philippine economy under Marcos Admin yan yung trabaho ni PBBM yan yung pamumulitika po ni PBBM yan ang resulta o oh, ang gaganda ng sinasabi ano Tech giant Google Philippines loaded the robust and amazing growth of the Philippine economy under the President Marcos administration, saying the government's data reflects Google's digital economy. Reports? Gundo naman. Ay, salamat. Bagong Pilipinas, hello po. Shout out po sa inyo. Ako yung nakabagong Pilipinas, akong PIN. Ayan o. Ewan ko kung malino na nakikita ninyo. Ayan, eh proud tayo eh. Proud bagong Pilipino sa proud ah, bagong Pilipino. Okay, tuloy natin. Dito na tayo sa report. Palakihin po natin ha. Tuloy. Google Philippines Country Manager Jackie Wang said this during the question and answer post portion of the World Economic Forum in Malacanang on Tuesday, March 19. According to Wang, Google's digital economy report Reflects a lot of President Marcos' remarks about the growth potential in the Philippines. Eh dahil yan po sa ang Pangulong bungbong Marcos Jr., magaling, matalino, maingat, magsalita, nakumbinsi niya ha, ang maraming bansa at mga maraming foreign investors na mag-invest sa Pilipinas. Ibinibida niya ang Pilipinas. Iba na kami ngayon. Maganda ng sistema namin. Pasok ka sa Pilipinas, mag-invest kayo. Yan ang trabaho, yan ang pamulitika. yan po ang performance ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Hello, papaitan. Kaya nga ako pro-government, no? Hindi po ako anti-government. Ah. Huwag na kayong umasa. Nasisiraan ko dito ang uh, administrasyon. ah, Huwag na kayong umasa, mabibigo kayo rito. <laughs> Our reports, reports reflect a lot of what you mentioned above, the growth potential and the amazing growth that we've seen in the Philippines. She told uh, Marks, magandang tingin nila sa Pilipinas at maganda po ang tingin nila sa pagtatrabaho po ni PBBM. The Google official said that since 2023, the Philippines' digital economy has been as big as $23 billion in growth in mer merchandising value and has a compound giga growth of 16% mga positibo ang sinasabi. In response, President Marcos invited the private sector to help the government improve the country's internet connectivity and fortify critical infrastructure against cyber attacks. Uh, yan papasok yung PPP. Yan papasok din yung role ng mga foreign investors. Yung public private partnership yun po yung PPP ano. Uh, yan ay partnership po ng mga private sector at ng gobyerno sa mga proyekto ng gobyerno halimbawa sa infrastruktura. Ay salamat kay Ma'am Carclea. Shout out po sa inyo. Si Ma'am Carclea po ay miyembro ng MSMA. Isa po yung kaloyal ano. Ah uh, siya po ay isang vlogger, pro government vlogger. Basta pro government vlogger, suportahan niyo na mga kaistorya, no? I-subscribe niyo na. Search niyo lang po sa YouTube, lilitaw po 'yan si Ma'am Carclea. Uh, subscribe niyo na mga kaistorya, no? Salamat po. Well, we are still at the level where we are worried about connectivity and we are working very hard because being an island nation that become... Alam niyo, isa sa target ni PBBM, itong, ano, itong uh, uh, Wi-Fi, internet dito sa Pilipinas, no? Eh, kasi mga ka ang isang ang Pilipinas ay, ay alam niyo naman kasi sa mga nakarang administrasyon ay talagang napakabagal ng pag-unod ng Pilipinas, no? Eh, Isa yan sa goal ng Pangulong Bongbong Marcos na ang uh, Pilipinas ay magkaroon ng mabilis na serbisyo ng internet. Dahil sa ngayon, ang Pilipinas po ay nahahanay sa mababagal ang internet. So, isa yan sa gustong solusyonan ng Pangulo. According to Marcos, the government is catching up with the help of several groups that have come to set up fiber optic net, net networks and data centers. Yan yun, mga ka -istorya. At ito pa ha, bukod pa sa ang Pilipinas ay nahahanay sa mababagal ang internet, ay isa rin po ang bansa natin sa napakabahal ng serbisyo ng internet. Oo. Lulunasan niya ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Min meanwhile, President Marcos expressed his hopes for the efforts to design a cloud specifically for the Philippines to improve cyber security. Alam niyo, ang gobyerno lang natin target po ng panghahak ng gobyerno ng China. Ang Taiwan, ganun din. Alam nyo bang merong isang entity talaga na parang isang kumpanya ang China na research ko po ito ha. Isang dokumentaryo tungkol sa gobyerno ng Taiwan na research ko na ang China talagang meron silang isang entity na parang isang kumpanya na ang tauhan ng mga yun, expert hackers. Araw at gabi ang ginagawa ng mga yun ay hinahak ang gobyerno ng Taiwan at malamang pati tayo. Oo, malamang pati tayo. Ganyan po ang China, mga historia. Taktika nila yun. Totoo yan, napanood ko yan, mga kaistorya. Mm. Tuloy, citing the importance of the private sector in ensuring cyber scams and cyber attacks are effectively managed. He described the cybersecurity problem as the darker side of the technology which has become quite pronounced, prompting the government to respond. O, ginagawa ng trabaho kahit po mga kaistorya sa cyberspace. No? Kahit pa sa internet. Ah, pinoprotektahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang bansa natin. Ay, ang presidente. Na weak leader daw po. Yung weak leader patuloy, yung matapang sa katotohanan, no? We have a main instances where there are scams, there is hacking. We, in terms of actual security, also have been fallen, have fallen victim to many of these nefarious activities. Marcos said, totoo yun. Ay, naku, sa Facebook lang. Itatag ka pa. Kung ikaw naman, eh, ing-ing. Ay, maku, maaalarma ka kaan, magpapanik ka kaagad. Pero pag-clinic mo, page pala yun na tinag ka na nagsasabing ikaw ay nahak tapos may ibibigay sa yung link. Naku, naku, ingat kayo dyan sa mga vlogger ha. Sa Facebook may ganon. Ang ginagawa ko, pag nakakatanggap ako ng ganon, eh binablock ko yung ganon. Ano po, hindi yon si Meta mismo. Ganon din po sa mga emails. Huwag kayong ano, mag, may napanalunan ka. Kunyari may violation ka. Huwag po kayong basta-basta magpapanik sa ganon. I-block nyo yung ganon. Kaya totoo yung sinasabi po dito ni PBBN. The Philippines, growth to stay stronger for longer. In 2024, economists, consumer spending, favorable demographics, and rising income will continue to drive growth amid inflationary risks. Pagkakaiba natin sa bansang China, yung spending sa kanila, yung consumer spending sa kanila, bagsak. Kaya bumagsak po sa kanila yung real estate eh, industry kasi wala na pong taong mga gustong bumili kahit sa palengke mga kaistorya bagsak unti bagsak po yung kanila na yung kasi ang mga mamamayan doon eh takot gumastos ha kasi sa nangyari sa bansa nila yun po yung consumer spending kaya nahihirapan ngayon ang ekonomiya ng China samantalang sa atin robust yung consumer spending mga kaistorya isang dahilan diyan ay yung tiwala ng taong bayan sa sistema ha ng Pilipinas sa sistema ng gobyerno natin. Eh, ilan lang naman yung mga papaito na yun. So, sa social media lang yan maiingay. Pero sa realidad, kakarampot yan. So, tingnan ninyo, magkaalaman sa 2028. Kakarampot lang yan mga yan. Ang marami sa mga yan, kayabangan. <laughs> sa sukmed lang yan malakas. Sa sukmed lang yan maiingay. Pero sa realidad, ewan eh, ko na lang. <laughs> Maasar na naman ang mga sa akin. Bahala sila. The Philippines, solid growth of 5.6%. Sabi ko sa inyo, maganda yung growth na yun eh, ng ekonomiya natin na 5.6%. Maganda yun. Last year, the highest gross domestic product expansion among its Southeast Asian peers has cemented a strong for longer expectation of the consumer-led economy's growth in 2024. A recent McKinsey report titled, Stronger for Longer, Following the Philippines' resilience showing last year, magaganda talaga ang sinasabi ngayon sa Pilipinas. Ha? Tatak Marcos yan, cited several factors as key growth drivers from a resumption in commercial activities, in public infrastructures, in spending to growth in digital financial services. Hmm. Yun daw pong uh, krimen dito sa Pilipinas. Madagdag ko lang no. Yung AJK, kalahati ang ibinaba. Oo, yung nga, uh, yung porsyento, yung rate. O, so, diba? Eh, paano? Yung presidente kasi natin may puso. Diba, mga ka-istorya? Tuloy. While last year's growth was shy of the government's ambitious targets of 6 to 7 percent, it surpassed the med median 5.5 percent growth of Bloomsburg's economists na So, nalampasan pa nga yung expectation nila eh. Performance yan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Philippines is most improved in latest list of world's happiest countries. Happy naman talaga. Yung mga papaitan lang naman ang nagmumukmuk. Lalo ngayon. Lalo ngayon. Paktay na yung franchise ng SMNI. Oh, hindi. Lalo nang manggagala ito yung, yung isa nga eh. Gigil na gigil na sa first couple. Eh. Kulang na lang. Hanga rin ang mamatay yung first couple eh. Oh! Eh, sayang kasi 1 million, per, per month. <laughs> Estimate ko, tanti ako, magkakaroon na naman to ng murali. <laughs> At nilabasan na ng warrant of arrest. Akala ko naman, no, Mr. Redor, kung anong klaseng nilabasan. <laughs> oh, may pinapa-arrest na si Kibbs. O di pa paano yan? Ay di lalong magmamarakol yung mga are. Ah. <laughs> Eh, dahil sa mga violation ng SMNI. Pagtakpan man nila yung violations nila, hindi nila kayang gawing sinungaling ang House of Representative dahil malinaw sa naging investigasyon. Lumabas! Bilib na bilib ako doon kay Representative Migs Nograles, no? Nabiruin mo yung kanyang kausap doon ay abogado pero nagawa niya po mga palabasin yung totoo sa SMNI. Nagawa niya nga uh, isa-isahin yung violation ng SMNI. O walang nakapiyok doon dahil ano. Totoo. Kung hindi yan totoo, yung mga yon nang sinasabi ng uh, committee ng uh, House of Representatives na nag-imbestiga sa MNI, eh bakit kayo nabawian ng franchise? Eh lumabas kasi may paglabag. Ganun lang yun kasimple, mga ka di ba? Mm, balik tayo dito. May eh, napasagian ko lang naman. The Philippines jumped 23 spots in an annual survey that measures the level of happiness of people around the world as young Filipinos reported higher life satisfaction than older Filipinos. Mm, satisfied no. Ito pa mamagbigit ko lang dagdag kaalaman na lang. Alam niyo bang ba ang China itumatanda ang uh, populasyon nila. Isa yun sa problema nila. Sandamakmak ang magre kakapusin sila sa labor force pati na yung kanilang armed forces. Problema 'yan ang China. Samantalang tayo, batang-bata, ang populasyon natin mabalasik asset ng Pilipinas, no? Mga na banggit ko lang, dagdag kaalaman lang. Ano ho? Mga kasaysayan, tuloy natin sa baba. In the latest edition of the World Happiness Report, The Philippines ranked 53rd out of 143 countries. Marami tayong nilampasan pala oh. An improvement from last year when it ranked 76. Ba? Ibig sabihin lang yan, marami yung satisfied talaga sa bansa natin, di ba? Out of 137 countries. Alin yung pinaka-happiest country sa buong mundo? Sige nga kung alam ninyo yung mga ka-istorya. Oh, comment comment down below. Hindi, wala naman sa below. Nasa side yung comment ng ano eh, live natin. This is the Philippines' highest ranking in the World Happiness Index since 2020. Oh, when it ranked 52nd out of 153 countries, the country had an average life evaluation score of 6.048 out of possible 10 this year, higher than the 5.523 score in 2023. Finland. Tama po. Finland. Finland. Yan. Finland is the happiest country in the world. Tama po si ka-istorya na Jesse Tingyasan. Na? Okay. Tuloy. The Philippines is the most improved. Tingnan nyo ha. Ang mga termino dito sa sentence na to. The Philippines is the most improved nation year year on year between 2023 and this year's report climbing 23 places Jonathan Whitney with Whitney. Whitney tama ba yung pronunciation ko pasensya na sabi ko sa inyo mahina ako sa pronunciation eh. head of communications at Oxford well being research center said in an email oh ganda no ganda alisin ko nga itong patatas na to <laughs> the world. The, so on and so forth. Oh, ayan ah. Finland topped the list for a seventh straight year, followed by Denmark, Iceland, Sweden, and Israel. Itong Denmark, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, ito daw po yung corruption-free government. Sana all. Sabi lang. Eh, parang kung hindi ako nagkakamali sa pagkakatanda ko, mga ka No? Ito pa. Marcos European Tour. Investment Diplomatic Wins for Philippines. His speaker Ferdinand Martin G. Romualdez commended President Ferdinand R. Marcos Jr. as he arrived in the country for securing immense benefits. Dami kasing nakuha ni PBBM, daming na iuwi na investment pledges for the country from his back-to-back -back visits to German and Czech Republic. Romualdez said, the solid support expressed by leaders of the two countries. Tingnan niyo, suportado si PBBM ng mga leader ng dalawang bansa for the protection of the country's sovereignty sa WPS yan o, nakuha na naman ni PBB mang simpatya ng Czech Republic at saka po ng uh, Germany ba yung Germany lang nako po eh high tech na bansa din po yan eh ha? and rights in the West Philippine Sea yan yun yun yung presidente natin ha magaling talaga ang presidente natin oh no? Billions of dollars in investment deals clinched in agreements signed that would create the thousands of jobs for Filipinos underscore the vital significance of the personal diplomatic in initiatives of Juan Marcos. Yan ang pamumulitika ni PBBM. Di ba? Hindi yan tatanggapin ng mga papaitan. Sasabihin na naman yan, bayaran ako. Sasabihin na naman yan, sip-sip ako. Ayaw nila na nagbabalik ako nagganito. ganito. <laughs> yung, yung nga ngayon eh. Anyway. Dati nga mga kaestra sa comment section nagbabanta pa. Eh, the threat. Eh, nasanay na ako. <laughs> Tinatawanan ko na lang. Ang gusto ng mga yan, gayahin ko mga kaestra, yung taktika po ni Maharlukot-Lukot at saka ni Sinaunang Lipunan. <laughs> Tino sila, nag-away-away na sila. <laughs> hey, nako. Style nila, na mga kaistorya. Oh, tuloy. The immensely beneficial outcomes of President Marcos' trip to Germany and Czech Republic starkly demonstrate the crucial role of personal interaction between leaders of nations in enhancing bilateral relations and advancing national interest. Yan yung kahalagahan ni si PBB na humaharap sa iba't ibang leader na kikipag-usap, bumabiyahe. Nakukumbinsi po niya eh na uh, nakukumbinsi niya na pumasok sa Pilipinas, mag-invest kayo dito sa amin, maganda ng sistema ng bansa namin. Nakukumbinsi din po niya mga kaistorya, nakukuha niya yung simpatya ng mga leaders sa iba't ibang bansa sa buong mundo para suportahan tayo sa problema natin sa West Philippine para kumampi sa atin. At nakikita yun ni China. O di asar talo ngayon ang China. Kaya sabi ko sa inyo, itong si China, nambubuli lang yan na nambubuli. Hanggang water cannon lang yan kasi hindi yan sasabak sa gyera. Hanggat maaari, hindi yan sasabak sa gyera. Mataas ang ambisyon niyan. Eh. Pag sumabak yan sa gyera, alam nila na napakaraming bansak ang makakalaban nila. Kukuyugin siya. Alam nila yan. At eto pa, mapupurnada yung mataas na ambisyon nila. Babagsak ang bansa nila eh. Sila ang magiging kawawa. O, hindi natin hinahangad yung gira-gira. Hindi, hindi ganun. Kasi si PBB, hindi yun ang hangad eh. Just in case lang, ipinapaliwanag lang natin sa inyo, mga ka -historya. Hindi yan, balabo yan si China. Okay. Pag nagpasindak tayo dyan, ako, hindi nga gumagamit ng armas. Takot ma-invoke yung Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at siyangga ng Amerika eh. Ganun lang yun, hanggang pambubuli lang yan, mga ka no Sunod, face-to-face -face interactions allow leaders to develop personal relationships and build trust with each other. Totoo yun. Nade-develop yung ano, na uh, personal relationship. Yung nagiging nagkakapalagay ng loob at nakukuha ng isa't isa yung tiwala. Ganun po yun. Trust is a fundamental com component of international relations. Totoo yun. And personal interactions can help leaders understand each other's perspective, intention, and concerns. Ito, ang isang halimbawa lang yan. Pagkausap mo, ang isang tao sa telepono o kaya sa chat. Minsan nagiging iba yung impression mo sa sinasabi niya, di ba? Iba pa, iba pa rin talaga kapag personal mong kausap ang isang tao. Yun yun, yung napakasimpleng halimbawa dyan. Yun ang ibig sabihin niya. He noted that both German Chancellor Olaf Scholz and Czech Republic President Peter Pavel Stressed the country's support for our stance on the observance of rules-based order, particularly the under the United Nations Convention on the Law of the Sea in the West Philippine Sea. Aside from the official statements issued, these personal meetings between leaders serves as powerful symbols of cooperation, cooperation, Tagakaisa pa rin yan. And goodwill. Sending a strong and unmistakable signal to domestic audiences and In the international community alike their solid commitment to advance the common interest of their countries. Nagkakaisa. Nakikita yun ni China. Malinaw po yun na mensahe sa China. Ito pa, dagdag ko na lang na balita. No? Paano yung bagong proyekto sa ilalim po ng administrasyon ni PBBM? Sandamakmak na seaports, pantalan, 200 ba naman? Bakit ba? Abay, pakarami niyan. Bakit? Anong gagawin diyan? 200 seaports plan to connect remote islands in. Ay, para pala mga kastro, magkakonek-konekta yung mga malala, yung area, mga pulo-pulo sa Pilipinas. Ngayon lang ito naging nangyari sa administrasyon ni PBB. Ngayon lang ito eh. Walang ganyan dati. Oo, meron. Pero hindi ganyan karami. Diba? Ngayon lang to. Ba pag nangyari ito, mga kasi, eh, pa, parang game changer ito. Ah basahin nga natin. An additional 200 seaports with a total of 12.5 billion pesos. laki nung punto. Kailan ba ito? March 21, 2024 are being program across the country up to 2028 to improve connectivity of remote islands in order to beef up their economy and disaster resilience. Yan. Ha? para yung sa ekonomiya nila, matulungan din sila na maiangat ang ekonomiya nila at yung pagresponde sa panahon ng mga kalamidad ay pagkaganda tala. Good job! Sana, week leader, no? Ang laging presidente natin, no? Transportation Undersecretary for Maritime Sector Elmer Sarmiento told reporters on Wednesday, In Pasay, uh, these terminals were just small in capacity accommodating the needs of fishing boats and roll-on, roll-off. Roro, Desels. Oh, biyahe, no? We call it social tourism and farm-to-market ports. Wow! We would like to connect these remote islands to bigger islands economies for their economic growth, he said, noting the country currently has about 2,000 seaports. Yung 2,000 seaports yun, ilang dekada yun na ginawa. <laughs> Samantalang sa administrasyon ni PBBM, eh, may nilalatagpan 200 Seaports, Sarmiento identified Turtle Islands, a municipality in the province of Tawi-Tawi as one of the locations. Apart from uh, commercial activities, Sarmiento said building the ports was crucial for disaster response during typhoon susceptible. Situated, uh, situated in the Pacific Ring of Fire, the Philippines is susceptible to earthquakes, landslides, and volcanic eruptions. It is also vulnerable to weather-related phenomena, including iPhones. Alam niyo ba dahil nang dahil sa global uh, warming, tayo yung pinaka-susceptible. Tayo yung pinakalugi sa lahat. Oo, uh -uh, tayo, Pilipinas. Eh, wala na tayong magagawa, ganun na talaga ang takbo ng panahon. Eh. Anno. Good job sa ating presidente. Maraming maraming salamat po na uh, kahit uh, inuulan ng pambabatikos at uh, paninirang puri, eh, hindi nagpapahad lang. Tuloy lang sa pagtrabaho. Ayan naman ang resulta. Nagkadyang trabaho. Ay salamat po ng marami. And ho, pakishare mga ka-istorya at uh, paki pakilike. So shout out, shout out tayo. Ha? Hindi, ang hanapin ninyo, mas mababa yung 7 pesos na ipinangako ni Duterte. Yung sinabi niya nung isa sa kanya sona, 7 pesos daw per kilo. Tapos hanapin mo rin yung balitan at umabot ng 80 pesos ang per kilo. Di ba? Sa Tawi-Tawi hindi -tawi na ako nagkakamali. Basta sa Mindanao. Sa administrasyon ni Duterte, umabot ng 80 pesos ang per kilo ng bigas. O ngayon, tuplak ka ngayon. Kala mo <laughs> Minsan kasi kailangan mo din kumurot. Kailangan mo patulan kasi umaabos. So shout out po dyan sa Amerika, sa Canada, sa Europe, sa Middle East, sa Egypt. Sa Thailand, sa Hong Kong, sa Cambodia, sa Malaysia, sa Vietnam, maging dyan po sa Brunei, no? At uh, maging dyan po sa Taiwan at Singapore, maging dyan po sa Macau, China, sa Russia, ayan o, Kataro, Middle East. Maging dyan po sa Japan, sa South Korea, sa Australia, sa New Zealand sa Hawaii, sa Guam, sa Alaska at siyempre sa mga sulit po nating kaistorya dito sa Pilipinas. Okay. Shout out, shout out. Ha? Yeah. Paki-share po at uh, paki-like mga kaistorya. paki nga po pala yung aming official Facebook page ng aming team. Ang pangalan ng Facebook page ay Kapisanan ng mga Social Media Influencers ng uh, Pilipinas. Ayun. O, oh, sa Mauritius. Oh, sa Maldives ba mayroong nanonood sa atin just in case na may nanonood sa atin diyan sa Maldives comment po kayo ano po okay so tuloy lang tayo sa shout out then after this eh, and the uh, stream na po ako ano meron ba actually hindi ko pa po yan na-research nare ano hayaan nyo uh, pagka ano at ma-research ko di gagawan ko ng content no Ayun, salamat kay ka-istorya na Coco Melon. Okay. Mm. Pro China. Totoo meron. Gagawan ko na naman nga ng content yan, mga ka-istorya. No? Ako kasi yung mga nare-research ko, iniipon ko lang po yan, itinatiming ko. Ano po? Kasi maraming mga importante na mas dapat unahin na gawan ko ng content. Kaya yung mga yun, iniipon ko lang. No? Mga ka-istorya. O, oh pagong pa rin yung si Chachayata to sa Senado. Ganun nga, eh wala. Eh kung tatrabaho niyan, lusot na agad dyan. Inaunahan pa sila ng House of Representatives, eh. Di ba? Tatrabaho ninyo talaga, kayang-kaya. Kaya kayo, maging matalino na kayo sa pagboto. Ang isipin ninyo, yung kinabukasan ng bayan. Alam nyo, hindi lang yata natin naiisip, apektado dito ang mga mahal natin sa buhay yung mga magulang natin, mga kapatid natin, mga anak, mga apo, kayo ha, mga apo nyo, kasi ako wala pa akong apo. <laughs> Defensive. <laughs> ano po? Uh, bakit? Eh, mamiminsala sa bayan eh, mangungurakot. O sino ang apektado? Di ba? Mga kaistorya, tayo, mga mahal sa buhay. Di ba? Ay, salamat po ng marami. Ayan, shout out, shout out. Ano ho? Hmm. Ay, magandang gabi po. Ano ho? Ayan, yung mga kaluyal natin, isalamat sa inyo na lagi po kayong nanonood. So, shout out, shout out sa mga kaluyal sa MSMA. Yung kanilang mga vloggers, ayan, si Ma'am Karkli, si Ma'am Trixie Villa, si Sir Bagtit, ayan, si Nabanat Boy. magkasama magkakasama po sila yan, tama, di ba? Sa MSMA, Ang mga vloggers po nila. Subscribe nyo na po mga kaistorya. Basta pro-government, suportahan po natin. Ano? Yan, yeah, wala na. Sinipa ko na yung papaitan. <laughs> diba? Uh, yeah, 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 yeah. Malaki. Totoo yun. Totoo. Uh. alam niyo ang pinaka maraming scammer sa totoo lang. Nagiging ano na, trend na sa bansa nila. India, dami dyan. Mga hackers talaga. Oy, ilang beses ako, ito lang buwan na to, ilang beses ako tinawagan. Puro letter O pa naman yung lumalabas sa bill, well, di ba? Puro bilog ang pronunciation ng mga yan. Ah, tinatawagan ako English. Eh, tinatawanan ko lang. <laughs> Kala nila, nila ako. Nanonood kayo ng white hacker versus hacker. Magagaling na white hacker, mga ruso. Oo, may mga content sila. Na ganyan. Nanonood ako ng ganun Kaya alam ko, mga ka-istorya. Nabubukin nyo. Uh, sa mismong uh, camera ng laptop nila, di nila akalain, biglang mag a sa screen ng laptop nila, mukha nila, kita na pala sila ng white hacker. Ganon kagaling ang mga ruso. Oo, totoo yung sinasabi ko sa inyo. Yung eh, mga parte ng research ko, napapanood ko po. Kasi ako, pag ako nagre-research, hindi lang po ako mga video, mga article, ano po, mga photos, basta mga lihiti mo. Ginagamit ko po yan. Uh, Ayon, shout out, shout out. Paki-share po at paki-like. Yeah. Ang ating mga buhay na mga bayani. Ha? Ang target ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. with the help of this um, uh, Maharlika Investment Fund in the charter Chains eh ang mga umuwi na ang mga OFW at 'wag nang mapilitan pang magtrabaho sa ibang bansa lumayo sa pamilya. Kung sakali man lumayo ay kumbaga hindi napilitan, kumbaga eh, preference na lang niya. Ano ho, yun ang target ni Pangulong Bongbong. Ginawan ko ng content yun ah, na Naipakita ko yun sa isa kong live stream ah. diba, mga ka mm. Okay, shout out. Shout out. Ayan. Ayan tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbabalita. Ang bahagi ho ninyo mga kaistorya, mag-share at mag-like. Ang bahagi naman naming mga vloggers ay gumawa ng content at uh, disseminate o ipaalam sa inyo ang magagandang balita. Kailangan nating magtulong-tulong. So ako nagagawa ko yung part ko, so please do your part also mga kaistorya. No? I-share po ninyo at i-like para malaman ng atin pong mga kababayan. Ano po? Okay, as simple as that. Uh, magandang gabi po sa lahat ano, dito sa Pilipinas at uh, magandang umaga o hapon o tanghali eh, sa ibang panig po ng uh, mundo. Yeah, di ba? Ngayon lang, nakapagpatayo ng ospital, e eh, palibhasa trademark ng mga Marcos yan eh. O ilan bang ospital lang na ng Marcos Senior? Yung katabi lang ng Heart Center, yung uh, Philippine Cancer Center na yan eh. Marcos Senior ang nagpatayo nun, si Ma'am Imelda Marcos eh. Oh, PBBM sa administrasyon ulit nakapagpatayo ng malaking ospital. 'Di ba? Oh, Ayun ang pamumulitika ng mga Marcos. Yan ang uh, performance ng mga Marcos, 'di ba? Oh, totoo 'yun. Hmm. paki naman po at uh, paki-like. Ano daw naku nila? <laughs> Sigurado. <laughs> Lalag natin 'yung mga 'yun sa magandang balita na 'to. Nako, magmamaracol yun na naman yun. Ang Barcelona, Spain. Shoutout po sa inyo dyan. Sa UAE. Ayan. Sa Kuwait. Ayan, shout Shoutout po sa inyong lahat. Ano? Ay, salamat po kay Story. Ayan. Okay. ah uh, UAE. Ayan. Dyan, sa Romblon. Uh, sa Europe. Sa Hawaii. Ayan, sabi uh, ko na eh. Buong mundo ang nanonood sa atin. Sa Israel. Middle East. Uh, sa Kuwait sa Riyadh. Ayan, no? o. di ba? Mga ka-istorya. Mm. Magbuhay ang uh, lahat ng ating mga ka-istorya sa buong mundo. Ano po? Shout out po sa inyo. Si Sir Bagtit nandito ba? Asan ba? Nalampasan ko ba? O di ko napansin na? Eh, si Sir Bagtit ay uh, miyembro po ng MSMA. Kaluyal po yan, no? Pakisubscribe niyo. Ilocano po yan eh, si Bagtit. Ano po? Ilocano po yan, si Sir Bagtit. Okay. So hanggang dito na lang ha. Pero pagbibigyan ko muna itong uh, mga comments po ninyo na maipakita po natin ha. Shout out, shout out. Ayon. Uh, from Bicol, ang aking kababayan. Saan po tabi dyan sa Bicol? Ako po ang sa Kuyang Banwaan ay sa Daet Camarines, Norte. Ano po? Okay. Ay, may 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 audio pa ba ako? Kasi malapit na malubat yung aking ano eh. Hindi, ah, meron pa. Itong aking Bluetooth microphone na ito, malapit na malubat. Mabuti kinaya pa. Diyan, sa Japan. Ayan. Finland. the happiest country in the world. No? Sa Isabela. Okay. Sa London. Ayan, no? Sa South Korea, nanonood sa atin. Ayan. Salamat po ah. yes, pati internet po naas ni PBB. Sa Australia, tapos meron din ako nakita nung nakaraang live ko, uh, late na nag-comment, sa Austria. Ayun. Sa Cairo, Egypt, nanonood sa atin. Sabi ko sa inyo eh, may nanonood dyan sa Egypt. Ano po? <coughs> Excuse me. Uh, sa General Santos City, sa Mauritius. Ayan, no? Ayos. ah eh? uh, shout out sa bahay po ninyo. Nakahiga habang nanonood. Ayos. Sana oh no? <laughs> ah. Okay. Late ako. Okay, salamat po. Ah, sa CDO, Cagayan de Oro ayon. Ah. Ah, may papaiton. Ang sakit ng katotohanan no? <laughs> sa si antique ayon. Pangasinan. Sa Kalabanga, Kamarinisor, ang sa kuyang kababayan ay taga ka Kalabanga, Kamarinisor pala. Ngunyan, nagtatrabaho daw sa Kuwait. Yung ngunyan ay ngayon. Oo. Okay. Sa Albaya, Ligaspis City, ha? na nasa Europe ngayon. Kababayan ka po pala ni ano Manoy Dante Maravillas. O, sa sursugon si kaibigan, ano, si kababayan. Aram mo tabi, kababayan? na halos gabos na banwaan kang probinsya kang Surusugon. Naabot ko man, sagkod nga ni dyan sa pinakapuro, ah, ano na nga ni pinakapuro yang may pier dyan, matnog, naabot ko yan. Dawa yung Barcelona, ah, bulusan, bako bagang magkasunod na banwaan yan, naabot ko yan. Yung Magallanes, Ma naabot ko yan. Gabos yan, naabot ko. Oh. Idol. Yung Sa Amerika, shout out po sa inyo. Ayan. Ha? Sa Kingdom of Saudi Arabia, from... So, Aba ma... Kadakol pa rin akong kababayan igdiyo na nanonood sa kuya. Ngunyan ko lang naaraman. Ay salamat. Ay marahin na din po sa imo, kabayan. Ayan. Sa Cyprus. Ayan o. No? no? Sa Ilocos Norte. Bana. Ayan o. No? from Shang Shakra, Saudi Arabia. Ayan, Saudi Arabia uli. Canada, kababayan, kababayan ko uli. No? Uh, shout out po dyan sa mga taga San Pedro, Laguna. Huh? May papaita, nasasaktan sa katotohanan. <laughs> Yak! Yak! <laughs> Watching from Hong Kong. Ayan, sa Hong Kong. Oh. Sa Dinagat Island. Nawala na ako? Ay, baka lobat na. Lobat na. Hindi, meron pa. U Ugwa pa po akong audio. U Ugwa pa po akong video. Oh. yan sa Virac Katanduanes. Yan pinangaki ang sakuyang ina sa Virac Katanduanes. Yan ho. Oh. From Jordan. Ayon. Sa Palo, Leyte. Dami nanonood sa ating kagayan di oro. Ha? Ah? From Prieto, Diaz, Sorsogon. Yan. Sa Utawa, Canada o tawa ba o tawa. Shout out, ayan po. Sa Banyadero, Tanawan City, dami pala. Kagayan Valley, from Jordan, from Dubai. Ha? Pa-shout out daw po sa mga taga Kutabato na binagyo ang mga saging. Ay, kawawa naman. Uh, ay, maging optimistic lang po kayo at uh, samahan ang panalangin at uh, pagtitiwala sa Panginoon. Makakabangon po kayo. Ano ho? Uh, habang naghuhugas daw po ng plato sa Hong Kong, ay nanonood si ka ng Caroline Orpia. Wow! Sa Houston, Texas, sa Zambales, ha? sa Batanes, ha? ay nanonood from France, ay salamat po ng marami. Sa Balatan, Camarinesor, sa Madrid, Spain, sa Europe, sa Moderna, o Modena, Italy, ayun, no? Shout out po kaya ka istorya natin na Kapinas TV official. Ayun, mayroon nga pong audio. Oh. Ayun, sa Germany, sa Cebu City, ayan, no? Sa Bacolod, sa Taal, sa Dubai, sa Atimunan Quezon. Huwag kayo lang gagyayaman. <laughs> Pinasaya mo na naman ang gabi ko, kaibigan. Sa Kamigin, Arayat, Pampanga, Santa Ana, Manila. Ayan, dami no. Sa Rizal, Laguna, ha? Katanduanes. Sa Tantiado and Frondoso family, shout out po sa inyo na ho. Sa Tondo, shout out po sa inyo dyan sa Tondo. Sa Germany, no? Ayan. Sa Dinagat Islanda, Tomas Castillo, shout out po sa inyo. Sa Malilipot, Albay. Sa Nuvaleches, ha? Ah? ay shout out po. Ah, ayan o. Okay. Sa Arizona, USA, shout out po sa inyo dyan. Sa Igang, Virac, shout out po sa inyo dyan. Ano hos? Ayan. Sa Bahrain, sa Rosario, Batangas. Dito sa Mars. <laughs> Nagkita ba kayo dyan sa Mars ni Elon Musk? Ate. <laughs> Diyan sa BGC Tagiga. Ano ho? Shout out po sa inyo sa Novaliches. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ah, sa kingdom of Saudi Arabia, Prieto Diaz Suzugon. ayon na, La Union, watching from Davao Idol. Ay, salamat po. Shout out sa mga taga Davao. Ano ho? Ah, story yan. Ah. Ayan, salamat po ha. Malabon City. Ah. Kingdom, Kingdom of what? Saudi Arabia? Kumakahol yung aso ko nandito. Nangangulit na. Halika ng baby ko. Halika, halika, halika. Gusto na lumabas. Eh, kasi sunod lang sunod ito sa akin. Halika, halika. Ipakita e, ko. Ayan siya. Aww. Ayan po. Nakadaya pero po siya. <laughs> Ayan po. Nagsasyataw tayo, baby ko. Ito po si Baby Amber. Isa pong uh, chuko liver uh, shih tzu. Ayan. Shout out po, Shoutout po sa mga ka-story sa buong mundo. Ayan, oo, oh, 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 ayan po siya. Ah, ay. Gusto na niyan lumabas. Aha. Ayan, shout out, shout out po. Ayan. Mamadaliin ko na kasi ako'y kinukulit na ng aking uh, baby. Yo. So hanggang dito na lang, ano Kung may magpapa shoutout ay hindi ko na siguro kasi mag -e end na po ako ng live stream ko. Eh malamang may eh may processing pa po ito si YouTube na ho. Salamat po. Ayun, nakita tuloy kaya Baby Amber. Sa so, hanggang dito na lang ano. Salamat mga ka sa inyong panonood. Paki-share po at paki-like ang magagandang balita po na ito ano Muli ako po si Juan Historiador, ang taga-kwento ng uh, totoong istorya ng kasaysayan na nagmamalasakit sa kabago Pilipino at nagmamal sa bayang itong bansang Pilipinas. Nakasama po natin si Baby Amber. Ang <laughs> laki ng bunga. Hanggang <laughs> dito na lang. Salamat po, salamat. Mabuhay po kayong lahat na po.